bata na sagasaan po ng pick-up truck sa San Jacinto, Pangasinan. Alamin po natin po ang kalagayan ng bata at detalye ng balitang yan sa ulat ni Idol Rona Raca. 104.7 IFM. Report! Nasa maayos ng kalagayan ng 5 taong gulang na bata matapos itong masagasaan at magulungan ng pickup truck sa San Jacinto, Pangasinan. Sa panayam ng IFM ni Zigupan kay Police Major Napoleon R. Velasco Jr., ang Chief of Police ng San Jacinto Police Station, habang binabagtas ng 62 anyos sa driver ang kahabaan ng Barangay San Vicente, bigla na lamang tumawid ang bata. So based po sa CCTV footage na nakuha namin na yung sasakyan po na Ford Ranger is galing po ng barangay ng San Vicente going po sa bayan ng San Fabian. And then habang nagtatrive po siya, based sa CCTV po na nakita natin, bigla pong tumawid yung bata. That's why wala na po or hindi na rin po agad napansin ng driver at nagkulang na po yung oras para makapaghinto siya agad. Sa ngayon, unti-unti na umanong nakaka-recover ang bata at araw-araw ding dinadalaw sa ospital at ang bibigay ng pinansyal na tulong at iba pa ang nasangkwat na driver. Paalala ni Velasco sa mga magulang ang pagbabantay sa mga batang anak, umanong pabayaang tumawid-tawid ang mga ito upang makaiwas sa anumang insidente. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.